Father's Day daw kuno karong adlaw pero nge. Ay magluto agay. Dali kita pada dali. 1, 2, 3, go, yeah. Happy Father's Day, big guy! Dali na. Father's Day special mga kapartner. Father's Day yun din. May mga iring nga gahuwat sa pakals. So mga kapartner, happy Father's Day man kuno karong adlaw. So Domingo sa rong pizza ha. 21. So anyone? 120? June 20, 21 ugma pa mabayad si Flora. So dire lang mi kapartner sa opisina naman sila ano to opisina eh. Dire mi sa balay kapartner si Mami nag-arrange sa kuan plaster na po siya ng mga kuan. So kuan lang mi karon dire kapartner sa balay mag suba-suba ana maglungag og kamote. Kung walay lakaw, I don't know kung madayon ang sightor. Sayo mo kung ganiha ko, nag-sightor ko dito sa katong yuta, pero wala na lang ako gi-vlog kay confidential yan ang may mga buyer nga, dili pa mo palit. Sounds modiya! Sounds modiya! Oy, nanano ka diha? So, karong adlaw partner, yan. Luto na ta. Si Mami, amulo pa siya arrange. Matay karon kuan, kung gipalit nga talong. Dayon lamas. Kamatis. Kilaw ta plus kani partner kamote ulay kay suba na ito ng kuan suba na ito ng bangos so bangos o may isda para sa iring. Ano ni among kuan sa Father's Day? Isda. Sambo. Wait ka ni mo ni sa iring. Ano sila? Di na kinain ano. Anak nakalab ni kasi ang iring. So mga ka-partner, mo ni atong sugbaon. Boy, mawala na yung kuha. Yes na una. So pwede na ni siya i-sugba. So, Agay! Halang ba yan pa? chillax lang. Buat tatang mabaga ni bago na ito itakang tampuan. So mga ka-partner, atong sugbaan og talong. Among janitor o janitress. Ayaw gising siling kay kuwan pa yun.
na, loto na. Mana, mga kapartner. Yan na kapartner. Gigotom na ang atong budat-gat, oh. Halang. Be? Diba halangan, be? Be? Oh, bro, be. So, mga una tao kapartner. Nagigutom na si Kasi. Rice. Rice ata. Amen. Thank you, God. Yan. Sausawan. Balos dahil. Pahili sa Sinugbangan. So mga partner, nakuha naman mi og lunch maniud to. Magsisiyap sa mi. Minaw sa mi word of God. Ligo sa mi. Ligo sa ta. Sakob sa tagtubig mga partner. Okay. Nanay tubig. Di na uhawon si Cassandra men. Inom sa kay videohan ka. Oh, ang batang kusog miinom og tubig. Water is life. Nagkuhan pa ko papa ba? Mang hugas sa motor. Wala ni ang motor 9 years na ni. Buwang pa ning kasi isa ka tuig. Ang ngalan niya ani Bibi Honda. Ngayong gabi ka partner. Ang katong talong ganiha, o karon pa na luto. Ano lagi na? Ganda ng isa. Yan mga ka-partner, manihapon may karoon taon-taon kay talong ang among sudaan. Sa laki ng binabi Nanaw mi o sa tawag ni Amazing Earth. Amazing Earth. Ner, mani siya kamote. Tortang talong. Mani among panihapon ron. Lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi Pagkapoy glaba. sa mga bata. Tulungan ako ng Breeze. Ayan. Breeze with Power Care Technology. Tanggalang matinding mancha, gentler Ako kamote.
na trabaho, hindi naman po talaga siya illegal. Nagiging illegal lang siya kung nagsasayaw siya ng pagtutubad. Napinilit siya for the purpose of sexual exploitation, nakikita ko na magiging violation siya sa batas natin dito sa Pilipinas. Ang trabaho namin is mag-entertain lang, pasayahin ang kapwa namin tao. Malinaw na malinaw naman sa sinabing entertainment. Kinukonsumo na Ayan mga partner, na humanamig panihapon, busog na. Kamuti ra o talong ang sudan, ang pagkaon. Partner, ready na mi matulog. So salamat kayo sa inyong pagtanaw partner sa aning video karong adlaw sa Father's Day special. So naragyon mi tibok adlaw sa balay, nagluto-luto ng laba, ng limpyo, ng arrange, ng hugas sa motor, ana lang. Simple fun lang nasa balay. So salamat kayo mga partner, matulog ang mga partner. Tulog na po si Bibi kay medyo ba ugma. So yan, kini si partner Edwin, og si Bibi Cassie, og si Mama Cora. Always nagaingon, God is good all the time. And all the time, God is good. 1M possible. Good night, mama. Good night, mama. Night.